Alright, good morning ulit. Nandito na naman tayo, nagbabalik si Uragon SPTV guys. Nandito ko ngayon sa No Frills. I-share ko lang sa inyo guys kung saan aabutin, kung ano ang mabibili ng inyong pera pag nandito na kayo sa Canada. Ito, papakita ko sa inyo guys. Ayan. So ito yung aking mga pinamili. So yung nagasto ko, yung binayaran ko ay $63.73. Tapos nag-cashback ako ng $60 kasi sa atin dito sa mga grocery dito, sa mga ganyan, may mga grocery na pag gusto mo ng cashback, let's say wala kang cash and then gusto mong mag-cashback, isama mo sa babayaran mo dito sa may counter nila, dito sa may cashier. So yung pinamili ko is worth of $63.73. So ang kinuha ko guys ay isang barbecue marinade, yung ganito kataas yung bote pang marination dahil mamayang hapon mag-barbecue ko. Then yung rice na 8 kg. So 8 kilo siya. Rice scented yung Milagrosa, $21.99. Then nakalimutan ko yung pang barbecue ng pang marination na $4.19. Then kumuha ako ng soy sauce, yung tuyo, Marca Piña, $2.99. And then kumuha ako ng sibuyas, yung onion yellow. Yun yung dahil wala na pala kaming sibuyas sa bahay. So ito siya, red type, ano to, $2.49. Tapos yung isang buong chicken, kumuha ako ng isang buo dahil baka mag-barbecue din ako mamaya. Chop-chopping ko na lang ng yung chicken, mag-barbecue din ako mamaya. Isang whole chicken, $14.56. Then kumuha ako ng milk fish, bangus, isang piraso lang, yung katamtamang size lang, $5.52. And then kumuha ako ng mga, let's say mga 6 to 7 pieces of chub mackerel, yung isda, yon, $7.99. So total of $63.73. So yun guys. Tapos dahil nag-add ako ng $60, ayun, cashback, naging ang binayaran ko ay total of, wala dito nakalagay, ito, $123 something, $123 something. Ayan guys. So mamaya pagka-uwi ko sa bahay, papakita ko kung ano yung mga nakarating, anong nabili sa worth of $63.73. Papakita ko pag-uwi ko sa bahay kung mga ano yon. At least at nabanggit ko na rin dito. Yan lang papakita ko. Yan so, yung No Frills, oh. No Frills. Ay, ganda ng ng jeep. Ayan. Red. Sana all may jeep. Kuhanan natin yung mga dahon, no? Ayan. Fall season na kasi dito. Ayan, iba na ng kulay. Ayan, may mga dilaw, may pula. Ayan. Ganda, no? Ito. So dahil fall season na siya, yan na yung mga dahon dito, yung mga leaves dito sa amin, dito sa Canada. Ayan. Nagre-ready na sila guys, tapos maglaglagan na yan. Then 2 days, isang araw na lang, October na, and minsan October pa lang bumubuhos na yung snow dito sa amin. Pero before yon, yung mga dahon na yan magsisilaglagan yan dyan. Tulad sa bahay, ang dami ng mga dahon sa sa lupa namin, kalat, lalo na windy ngayon. Na sila, nagre-ready na sila. So yung kahoy ng mga yan, talagang sanay sila. Yun yung kinagay dito. Yun yung mga trees dito sa Canada para pag winter
wala muna sila mga dahon, patay muna yan. Tapos tapos ng winter na naman, unti-unti sisibol ng ngayon. Makikita yun guys pag winter time, akala nyo yung puno patay na, akala nyo wala na, pero after ng winter talagang sisibol ang mga magkakadaon ulit ng mga, and then ito paulit-ulit lang yan guys. Yan, ang ganda, no? Right, kita nyo guys yung punong kahoy dito sa amin, yung sa bahay, ano. Ayan. Tapos ito pa, grabe, ano. Ayan, fall na kasi, oh. Ayan yung mga kapitbahay. Dito banda sa amin sa labasan, ang gandang tingnan guys. Ayan, yung hanggang dulo, oh. Yan, hanggang dulo yan. Pag drive mo yan papunta doon sa pinakadulo, kabilaan yung mga kulay dilaw na mga dahon sa mga kahoy. Yan. Okay guys, pauwi na ako ng bahay. Kanina nandun ako sa No Friends, doon ako sa grocery sa parking lot. Pinakita ko sa inyo kung ano yung mabibili sa perang ginastos ko ngayon, $63 something ganun. Ngayon, binanggit ko lang yung isa-isa kung ano yung presyo, magkano yung mga nabili ko. Ngayon, nandito na yung mga nabili ko guys na na items, papakita ko sa inyo. Yan, na-convert ko na siya guys. Ito, yan. Yan. From Canadian dollar to Philippine peso. Ayan siya guys. Yan. So una, yung sili ito, dahil mahilig tayo sa maanghang ito, bumili ko ng sili guys. Ito. Magano lang tayo kasi para sa mga kabayan natin mula sa Pilipinas na gustong makarating dito sa Canada, dito sa amin, magkaroon na kayo ng idea kung ano yung mga gasto, gaano kalaki ang cost of living dito, yung mga bilihin, mga ganon. So as of now, as of September 29 today, Friday, pumunta ako sa grocery at bumili ko ng kaunting items worth of $63. Yun yung ginasto ko ngayon. So ito, una sili ito. Ito guys, $4 Canadian. $4 Canadian. Yan yung anak ko si Andre. $4 Canadian. So, kinonvert ko siya yung $4 Canadian. Magkano pa sa atin? Ayan. 170 pesos point 28 ito. Guys, ganito pa talaga ang presyo sa Pilipinas compare dito. Ito, siguro hindi siya aabot. Pag bumili ka ng ganito ka-outing sili, hindi siya aabot sa 170 pesos point 28. Okay, next. Next natin, itong bigas, 8 kilo. Ito, 8 kilo. Ayan, roaster. Ayan. Jasmine rice. 8 kilo siya guys. Ayan. So, nabili ko siya ng $21.99. So, in piso, 936.12 peso. Ayan. 900. So, ano siya, 8 kilo lang siya guys. So, ang siguro may mabibili tayong per sack, isang sako ng bigas sa atin, mga 2.5 or malaki na siguro yan, mas mahal na yan. Pero ito compare dito, 8 kilo lang to dito guys. 8 kilo lang to. $21.99, 936.12 peso yan. So next, to, bumili ko nito dahil mamaya magba-barbecue kami diyan sa backyard namin. Yan. Ito naman mamasitas, ayan, barbecue pang marinate. $4.19 and piso, 178 peso and 37 centavos. 178.37 peso ayan sa atin. Guys, kayo na ang humusga magkano to diyan, magkano nabibili to diyan sa Pilipinas. Next, soy sauce. Ito lang ang nakita kong soy sauce sa sa binilhan ko. Marca Piña, soy sauce siya. So, ang presyo nito dito ay $2.99. Sa Pilipinas, 127.28 peso. Ayan. Next, sibuyas ito. Yan. Diyan natin makikita ito kung magkano to sa atin. So sibuyas, nabili ko siya ng $2.49. Sa piso,
106. Next, chicken, whole chicken guys, yan. Whole chicken, $14.56. Sa peso, 619.82. 619.82, yan. Pakita ko lang to sa inyo guys para yung comparison, para yung mga akala nyo dahil yung mga kami nandito kami sa Canada malaki ang kinikita, dolyares, pero di nyo alam guys yung gastusin din dolyar. So yan, so nabanggit ko na ba, $14.56 and 619.82 peso. Next, bangus, milk fish, bangus. So, maliit lang to. Bangus, milk fish. So, ang presyo nito ay $5.52. Sa peso ay 234.98. So, almost 235 peso ito. Ayan. Katamtamang size lang yan guys. Yan. Then next, ang huli kong nabili ay mackerel. So, mackerel guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, 8. 8 na piraso. So, nabili ko siya ng $7.99. Kung sa peso, sa Pilipinas, 340.13. 340.13 peso. Yan. So, mackerel siya guys. Yan. Alright. To. Kasi may mga kaibigan tayo dyan sa Pilipinas dahil akala siguro dahil naninirahan na tayo dito sa Canada, dolyares, triple compare sa kinikita natin sa Pilipinas. Tapos iniisip nila big time na dahil yung kinikita nga mas malaki compare sa Pilipinas, pero yung iba rin, di rin na-realize na yung mga gastusin dolyares din, triple din. So sana guys, ma-realize nyo rin na kahit pala malaki ang kinikita namin dito sa Canada, malaki rin yung mga gastusin, yung mga gastusin, mga expenses. So sana sa mga makakapanood dito, magkaroon kayo ng ideas pag nandito na kayo, maging ready kayo sa pagtira natin dito sa Canada na ang gastusin ay triple din or 4 na ulit pa kumpara sa bilihin sa Pilipinas dahil dolyares nga. So yun lang guys, thanks for watching again for my content today. See you in my future video again. Thanks and God bless to everyone. Bye.